about to say will take the kind of courage you stood. Cut off from above. Yo, what up? Kumusta guys? Ayos lang pa kayo? Ayun nga, so for today's tutorial, samahan nyo akong pag-aralan ng isa naman sa kanta ng bandang The Ridleys. Walang iba kundi ang Maybe. So guys, makinig kayong maigi kasi madami-dami din yung chords na pag-aaralan natin. Kaya be ready? So let's get started. I-breakdown muna natin itong first line and second line of chords ng intro. So bali, same chords lang sila. So starting chord is D major 7. So gagamit tayo ng bar chords para mas accurate siya pakinggan. Next, E minor 7. And F sharp minor 7. So same shape but taas nyo lang na 2 frets. 1, 2. Then back to E minor 7. Ganun yung chord natin sa first and second line ng intro. So may third line pa to. So itong mga chord na to, example dito sa E minor and F sharp minor 7, pwede nyo siyang i-broken based dun sa live version ng kantang to. Nakita ko binobroken to ni Benny. Benny ba yung pangalan ng vocalist niya? Basta yun, I'm not sure. So kayo nang bahala dun kung gusto nyo siyang i-broken din. So third line naman, may dadagdag tayo ng dalawang passing chord. So this is the result. Back to D major 7, E minor 7, F sharp minor 7. Tapos ito na passing chord niya na F sharp diminished 7. So 9, 10, 8, and 10. Ayan. Tapos E minor 7 ulit. Then passing chord E diminished 7. Same shape lang nito, but binaba lang natin siya dito, no? Tapos yung last chord is back to E major 7. Plucking pattern naman tayo. So, may pagka-jazz to, pero easy lang naman yung gagawin niya dito. So, magsisimula tayo sa bassline riff. So, pakita ko muna. Yeah, so, ganun lang. So 5th string open, then move to 2nd fret, so 5th string ulit dyan, and 4th fret. 0, 2, 4, ganoon. Tapos sa D major 7, tapos sa ibang chord, tuloy-tuloy na yung pattern. Yan. So, yan. So 5th string, block together yung 4th, then 2nd string, then slop. Ganon. Tapos, E minor, open, 5th string, tapos 5th string ulit. Then yung pattern ay same lang sa D major 7. Ayan, so ganun lang, ulit. Ayan, sa pangatlong beses, ganito lang. Tapos ito na, yung passing chord. 2 times yung ipi-play. Yung 5th, 4th, 3rd, and 7th string. The same time. Then E minor. Down, up, then slap. Yun ulit, yung diminishing. So yan. Yan. So ganun lang intro natin. Play ulit natin. Ito na guys, so pay attention kasi madami yung chords dito sa verse 1. So here's the first line. So uulitin lang natin yung chord progression na to. So same lang sa intro, no? Then after na itong F sharp minor 7. So magiging G major 7 na siya. 10, 12, 11, and 12. After nyan, A7 naman ngayon. And sundan nyo na lang yung chart dyan sa screen. Madali na lang yan. Okay, next is yung second line naman. So, balik lang tayo sa D major 7. Next, magbabago na yung chord progression dito. So, B7 na yon.
example, parang A7 lang, tinaas lang natin ng 2 frets. No? Yeah. So dito sa B7 pala, pwede nyo i-broken to. And ganyan yung ginawa ni Benny doon. No? Ganyan yung shape niya. And then, ibaba lang natin sa E minor 7, tapos A7 again, guys. And last chord para sa verse is back to D major 7, that guys. So, ganun lang. So, pattern na ito, guys, eh. Parang sa intro lang din, guys, no? So, ganito. Yun, so, pinagkaiba lang. 2 times natin yung replay, so, babad. Ito. 1 and 2 1 and 2. Tapos, pagdating sa G major 7, isang beses lang, konting beaten, then stop. Sa A7, so 2 times yung replay. 1, 2, ganun. Again. D major 7 ulit, ito yung second line. Isang beses lang i-play dito sa E minor 7. Then, A7 na ulit yan. Yan. So, ganun lang yung chord natin sa verse, no? What I'm about to say will take the kind of courage you stood. Cut off from above. The kinds of things that you will hear will resemble a bottle of wine fermented too long. Ayan, so pre-chorus na tayo. So 3 times nyong ipi-play yung dalawang chord na to. So umpisa. So G minor 7 naman siya ngayon. Ayan, pasensya na, medyo tricky, no? Medyo mahirap yung mga chords. Ganun talaga. Kailangan i-sacrifice nyo yung mga daliri nyo para matugtog nyo to ng mas accurate. So after na itong G minor 7, ipat nyo ngayon dito sa F major 7. Then, after nyong ma-play naman yan ng 3 times, and next dyan, ito naman, A sharp major 7. So, 6, mute, 7, 7, and 6. Tapos, A7 ulit yung last chord natin para dito sa pre-chorus, no? So, pattern na ito, strumming na lang yung gagawin natin. So, this is how you do it. Pasensya na, di ko alam yung lyrics eh, no? Ang strumming doon, ang ganito yung technique dyan. So, down, up. So, pag up natin, i-release nyo yung daliri nyo. Hindi yung i-release na naka-open, ha? Naka-mute yun. So, nakalapat lang siya sa ibabaw ng string. Down. Yun, paulit-ulit lang. 2, 3, and 4. Balik, 1. Times na yun. Tapos, ganun lang din yung pattern sa E sharp major 7. 3 and 4. Tapos, sa A7. So, same pattern lang din pero hindi nyo na kailangan i-mute siya, no? So, 1, 2, and 3, and 4. 1, 2, and 3, and 4. So, ganun yung timing dyan. So, again, play natin ulit itong pre-chorus ng mas maayos. Let's go! Friendship we're enjoying right now, but there might also be regret if we throw away the morning friendship we'd be missing somehow. Alright, so chorus na tayo, mahaba to kaya sundin nyo maigi yung chords natin dyan sa screen. So, first chord, G major 7, tapos sunod nyan ay G minor 7. Sa case ko, ibubroken ko na lang siya. Mas nadadalian ako, no? 10, mute, 10, 11. Tapos nyan, same shape lang. Baba nyo lang ng 1 fret. F sharp minus 7. Then F sharp diminish, 7 ulit. Pagaya ko ganina sa intro. Then E minor 7. Then broken or bar. Then A7.
Tapos D major 7 to D 7. So play natin yung bass note for 3rd and 2nd string. So pag naka full chord, ganun yung gagawin nyo, no? And play together, then sundan nyo siya ng 3rd and 2nd string. Then slap. Again. So 2 times yon. Tapos next chord. So pag naka broken naman, kahit din nyo na i-play yung 4th string na yan. So pag broken lang yun, pero pwede nyo naman siyang i-bar. Para same lang ng pattern, no? So, ganun lang din. Diminish. E minor. A7. So yung piniplay ko dyan, bass note for the second string na yan. D7. Yan. So, ganyan lang yung first part ng chorus. So, we're not done yet kasi may second part pa to. So, paano naman yun? So, second part, let's go back to G major 7. Yan. After nyan, magbabago na ulit yung chord order. So, magiging F sharp 7 na siya. So, ganyan na. So, bar sa 9th fret. Tapos, lagay nyo yung ring finger dyan sa 4th string, 11, and pinky, 2nd string, 11 fret. After nyan, B minor 7. 6th string, 7, mute, 5th string, 4th and 3rd string, 7th fret lang din, guys. After nun, E7 naman, so bababa nyo lang sa 5th string. Lagay nyo yung middle finger, dyan sa 7th fret, 5th string, at 4th string sa 6th fret. Tapos itong ring finger nasa 3rd string yan. 7th fret lang din. So, yun lang. Tapos E minor 7 na yun. Then A7 ulit. Tapos yung ending part na itong chorus natin is D major 7. Tapos taas nyo lang ng isang fret. So E flat major 7 na yun. Tapos back to major 7. So same pattern lang ulit, kaya i-play na lang natin ng buo. So let's start from the beginning of this chorus. So I was thinking maybe later you would wanna go out. We could walk around the oval as usual, asking what life is about. Maybe I'd tell you that the couple years we spent together touched my life to the core. Maybe I tell you that I love you and I wanna love you more. After ng chorus interlude na yon, so pareho lang din naman ng intro yon, kaya skip na tayo dyan. Move on na tayo sa verse 2. So yung first part nito is hindi siya kagaya ng verse 1. Right? So this is how you play it. So kung napansin nyo, no, yung bassline riff natin may nabago ng konti. So ganun pa rin, open, tapos 2nd fret, but itong sa part na to, nilipat na natin siya sa 5th fret. No? So in-skip natin itong 4th fret, so napunta na siya dyan sa 5th fret. No? Tapos yung starting chord is magiging E minor 7 na yun. So A7, D major 7. To D7. Okay, nasundan nyo ba? So, continue na tayo sa second part kasi madali na lang to. So, kukunin lang natin yung chord progression sa second line ng chorus before. So, yan. So, ganyan lang kasimple yung verse 2. So, play pa ba natin? Sige, play na lang natin left, no? Let's go! Tell me how to get to you. Tell me what you want me to do. 'Cause if you're listening and thinking, is this song about me? Maybe. Ayan, ulitin nyo lang yung pre-chorus tsaka yung
first part ng chorus. Pagdating kasi sa second part ng chorus, may konting difference lang siya, no? So, i-play ko na lang hanggang sa outro, guys. So, here we go. Maybe I tell it at the couple years we spent together from our friendship true. Maybe I tell you that I love you. Maybe it's time that you knew. I know for certain that I love you. And I know you love me. Ayun lang guys, ang katang Maybe by The Ridleys. Again, thanks for watching. I hope you enjoyed it now. And see you next time. Okay, so this is Jambayan. Have a nice day. Peace.